adventure, no? Nakapag-explore tayo ng Ayan, so good day mga bossing natin dyan. Ayan, so welcome back again sa panibagong video. Ayan, so kasama natin si Maestrong Nakotsero at si Betchesa with yung kanyang kapatid. And syempre yung commander-in-chief natin. Ayan, so pakawala. Okay, so bago mag-umpisa ang lahat mga bossing natin dyan, yan, maraming salamat at Merry Christmas sa ating lahat. So maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood dito sa munti nating channel, ang Marlac Moto Channel. Ayan, so ikaw kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ayan, so mag-subscribe ka na bossing natin dyan para maging updated ka sa lahat ng video na ilalabas natin katulad nito. Ayan, for this vlog, for this video mga bossing natin dyan, tayo ay pupunta sa isang private resort. Ayan, so hindi pa ata siya open to public. Ayan, so ito ay nasa Burgos da Sul boundary, ano. Ayan, so medyo loaded tayo, no? So tayo lang ang may top box, no, sa aming tatlo. Kaya ayan, nasa atin lahat yung karamihan sa mga gagamitin natin doon sa resort. Ayan, so tayo ay mag-overnight doon. At ayun, syempre kapag ang pinupunta natin ay bagong lugar, ayan, kailangan natin siyang i-discover at no, para sa inyo, no, na mapanood ninyo. At syempre ma-advertise na rin natin yung lugar na yon. Ayan, so enjoy muna tayo sa biyahe mga bossing natin dyan. Ayan, so nandito na tayo sa may Burgos, Pangasinan mga bossing natin dyan. Ayan, at mamaya ay mararating na natin yung BMK Resort Point. Ayan, so dito sa Pangasinan kasi ay napapalibutan kami dito ng tubig dagat. Ayan, so hindi may kakailan na maraming beach resort dito sa Pangasinan, lalong-lalo na dito sa western, no? Western part ng Pangasinan. Ayan, so maraming pwedeng mapuntahan dito, maraming pwedeng pagbakasyonan. Ayan, so andyan yung Kabungawan Beach, andyan yung 100 Islands. Ayan, at andyan din yung Patar sa may Bulinaw. Ayan, so napakarami. Ayan. Ayan, so nandito na tayo sa may bayan ng Burgos dito sa Pangasinan. Ayan. Ayan, so kanina kumaliwa tayo, ano, at dinadaanan natin tong parang bagong kalsada lang to, no? Parang bagong kalsada lang, no? Ayan. Private talaga siya. Oo, talagang pang private lang. Ayan. So kikita nyo, no, magkabilaan ng puno. Ayan. Ayan, so may rough road pala to.
Ay, ayan. Rough road. O babasag yung mga ano dito. Ayan, so siguro basag na yung mga itlog na dala namin. Ay, Pati yung ano, yung, asa. yan. Hindi kami na-inform na ganito pala. May rough road pala na dadaanan. Ayan. Kala mo yun. Akala mo pang tawag doon. Ayan. So, ang lead natin ay si Maestrong Lakwachero kasi nasa sa kanya yung info, no, kung saan papunta yung BMK Resort. Ayan. Dahil siya na rin yung nag-organize at siya din ang nakipag-communicate sa may-ari. Ayan. So, ang mangyayari, i-advertise lang natin. Pupunta natin tong resort. Ayan. Ha? Hindi pa pakulan. Buti hindi yung umulan. Ayan, so ang gagawan lang natin siya ng video. Ayan, para advertisement din. Ayan, so napalaban tayo sa napalaban tayo sa akyatan na rough road. Bahala na. Sana naman dyan. Ayan, so may asinan dyan sa baba. Asinan. So, ayan, so nakita na natin ang BMK Point. Ayan. So, sana nakita nyo. Ano mo yung daanan? Ayan, so sure na dito na ang BMK Point Resort Beach. Ayan. So andito na tayo sa may bungad. Wow. Private nga. Ayan, so mga bossing natin dyan, nandito na tayo sa may BMK Point Resort Beach. Dito sa may Burgos o Dasol? Osmeña da Sul. Osmeña da Sul, ayan. So, hindi pa siya open for public, ano. So,
napakaswerte natin dahil tayo ay ang nauna, no, na makapunta at matry itong beach resort dito sa may Burgos. Ayan. So say hi. Ayan. So antayin natin yung iba. Pupunta daw tayo doon sa may, anong tawag nila doon? Bantay. Yan sa mga, yan sa bantay na tinatawag nila. Ayan, so grabe. Talagang napaka-accommodating ng staff dito sa BMK Resort, no? So binigyan pa tayo ng complimentary merienda ba yan? Yeah. Yan. So may binigay na spaghetti sa atin, no? So binigyan na nga tayo ng free na kubo at binigyan pa tayo ng complimentary na pagkain yun. So sa mga gustong pumunta dito sa BMK Beach Resort, ayan. So mamaya alamin natin kung kailan siya mag-open sa public at kung magkano ang rate dito sa BMK. Ayan. So tikman muna natin yung inihanda sa atin. Yeah. Ayan, so i-explore natin yung bantay na tinatawag nila dito. Sabi nila may ano dyan, may isang barangay na lubog. Totoo. Charot. Ayan, so itong tali na to, tali lang siya. Walang problem ano dyan. Tali lang talaga. Sabi ko na nga ako, ang ganda dito. So pag high tide na kasi hindi na natin mapupuntan yung bantay. Kasi may bantay na. Char. Hi ka, Sir Mark. Hi! Ayan, so malapit na tayo dun sa bantay. Ayan. Mga rock formation. Sabi nga nila, may nalubog daw na barangay dyan. Pero huwag kayong magmaniwala. Gawa ko lang yun. Wala sa script yun. Pagilid, tumatakbo ka din. Ayan, so medyo mababaw lang siya dahil low tide pa. Pero mamaya daw kapag high tide din na natin siya mapupuntan. Kaya yun, ginrab na natin yung time na low tide pa siya. Ayan. Saglit boy. Ayan, so malapit na tayo sa may bantay na tinatawag nila. Mostly rock formations, mga bato-bato lang yung nandito. Pero good for photography. Ayan. So medyo mataas pa yung araw, mataas pa yung sikat ng araw. Ayan, antayin natin mag-sunset at siguro mag-time-lapse tayo para maganda yung magiging output ng vlog natin. So dito pala merong Koreano, no? Kakausapin natin yung Koreano dito. Ni hao? Ni hao? Koreanong hello. Dito lang. Dito lang. Namok ka? Namok ka? Dito ka? Mabising ka? Taga-dinok ka? Oo, taga-din na ako. Taga-dinok ka? Taga sa ano? Sa Burgos. Korean ka? Ay, hindi. Ngango! Ayan, so may Koreanong ngango dito. Ayan, so pabalik na tayo ng Pampang. Natapos na tayong mag-tutorial. Ayan, so may ahas ba doon? Oo.
Totoo, sure. Yan yung misteryo na sinasabi mo. Yung Yan. bantay, mayroon talagang sariling bantay. Ayan, so, yung bantay pala, talagang may bantay. Literal, kasi may, ay, sure to ah. Yan, may ahas daw. Hindi ka na yung phone. Tara na! Ayan, aray. Maayos pa yung slipper mo yan, Sir Mark, ah. Maayos pa yung slipper mo dyan, ah. Update tayo pag nandun na tayo kasi medyo mahirap maglakad, madulas. So, focus muna tayo maglakad. Hello po! Ay, hindi. Yan, so sila yung owner. Yeah, I think Mr. Gilbert will guide you. Ah, yeah, right. May meron. Meron pa. Ano lang, baka merong Shout out guys, nandito na tayo guys. kukunin na ang pipito yan, te. So yun guys, pupunta tayo dun sa pinakataas. Pupunta natin yung pinaka best view ng sunset guys. So let's Pagpunta. roll out tayo mamaya ng camera guys. So, Ayan, so papunta na tayo dun sa pinakataas ng BMK para makunan natin yung sunset. Ita-timelapse natin. So we will be using some walking oh she. Okay. Thank you. Get one. Thank you. Okay, who else? Okay. Okay, and then So, you yun. ride the stick. Tata Selo. We can talk because Yung personality mo. my English is limited for occasions only. Ayun guys. Alam niyo yung Tata Selo, turo mo naman kami dito sa bahay mo. Bakir. We will do hiking, babies. English? Negative. No problem. Yun yung pinapanood ko, si no problem. No problem. yung manok nila parang dinosaur. Can I cut one? Yeah, sure. But you will go to pay it. Okay, so Brian and Mark will do the communication strategies. Because Because our English is limited. for celebrity only. Only 20 words per minute. Yeah. So we can talk English. Right. It's limited. It's limited. Yeah. It's like It's already para pang occasion lang. Yeah. So yun guys, dito kami nag-hiking. So nauna na sila guys, yung mga si Tata Selo. Tapos si Tata Selo guys. Ayan si Tata Selo. Si Tata Ambro. Walang thrill, dapat umuulan. Tapos si Tata Doldog andun sa harap. My God. Uy, ang ganda. Ano? Ang ganda. Grabe, ang ganda. Papasok na tayo sa lugusan. Lagusan ng liwanag. So, dadaan po tayo sa portal. Oy! Gwapo ako! Oh! Welcome to my place. Sa ita-timelapse muna natin mga bossing natin dyan. We're good to near the edge.
Ayan, so pababa na tayo at nakapag time-lapse mga bossing natin dyan. Ito yung medyo mahirap na part dahil pababa. Ayan. Hindi, mas madali. Hindi, mahirap. Ayan, so nakapag refresh tayo kahit papaano dito sa taas. Ang ganda. Ang ganda ng view. Nakalimutan mo yung problema pero pagdating mo din sa baba bumalik. Ayan. So mamaya mag-set na tayo ng tent natin para sa tulugan and then magpre-prepare ng dinner. Ayan. And siguro kwentuhan. Ayan. So andyan si Mr. Gildart, tama? Ayan. Yung owner ng BMK Resort. Ayan. So mamaya update ko kayo pag nasa baba na tayo dahil baka mahulog-hulog tayo. Bye! Ayan, so nandito na tayo sa may kubo natin. Ayan. At mag-set muna tayo ng tent natin dahil paggabi na. Ayan, so try natin. I-set muna natin yung ating mga tent.